Ayaw niyang bumaba. Nagpark na kami kanina sa bahay namin. Ayaw bumaba. Hi mga zoobs! Welcome back sa aming channel ulit! Alam nyo ba na napaka-init today? Today is 36 degrees. So, parang Philippine weather tayo. Pero, ang kaibahan lang kasi dito, ang sabi po nila, ang Australia daw, ang pinaka-harmful na sikat ng araw. Kasi, kapag nilabas mo yung skin mo at tumutok yung araw nila, masusunog ka agad dahil nga, yung ano daw nila, yung heat nila dito is dry. Unlike sa atin, kapag nagpainit ka or lumabas ka, hindi mo masyadong mararamdaman, pero syempre mainit. Bakit? Kasi diba tayo, tropical country tayo. So, yun yung difference niya. Kaya naman, kapag sinabing 36 dito, talagang nagpapawis-pawis yung mga kilikili ng mga tao. Kanina nung sumakay ako sa kotse, Diyos ko, eh, nakatutok yung araw mismo dun sa parking namin. Ang init talaga. As in, first time kong nagkaroon ng pawis na hindi ka man lang pag gumagalaw. Ganon kagrabe. Well, ngayon hindi na masyado kasi andito ako sa loob ng patio ng mami ni Andy. And kakain tayo as usual dahil nagluto siya. Marami nagtatanong sa akin. Sabi, bakit lagi kayong kumakain sa bahay nila Andy? Kasi po guys, yung mami ni Andy sobrang wala na siya talagang ginagawa, retired na siya. So, minsan nasa mood siya na magluto. Eh, syempre, kami yung tagakain bilang dalawa na lang silang mag-asawa dito sa bahay. So, pag nasa mood yan, magte-text yun, nagluto ako, ganyan. Pero, syempre, ayoko naman abusuhin. Kaya, ang ginagawa ko, nagbibigay kami ni Andy. Dahil, syempre, wala na rin naman silang work, ganyan. Kaya nga meron akong isang vlog, kung napanood ninyo yun. Kung napanood ninyo yung vlog na nagbigay lang ako sa kanya ng $45, tas ang dami niya ng naluto, diba? So parang ganun yung ginagawa namin, para na rin daw makatipid. So, yun, today, nagluto siya ng sinigang na bayabas, which is yung paborito ko. Tapos si Andy naman, nilutuan niya ng steak. Eh, yung mga bata, hindi niya na nilutuan kasi kumain naman na sa bahay. So yun, antayin natin. Magpe-prepare na lang sila. Tapos kung makikita nyo guys, naka-sleeveless tayo ngayon. For the sleeveless, kahit na malaki ang braso. Kasi wala ka talagang choice kung hindi mag-sleeveless. Pero nag-leggings ako kasi hindi ko naman ramdam dito dahil itong leggings ko medyo ano to, manipis. So for today, hindi namin sure kung pupunta kami ng somewhere, pero one thing is for sure, pupunta kami sa beach, maglalakad kami kasi hindi namin sasayangin yung araw na ito dahil ang ganda talaga ng panahon. So yung kids, pwede silang maglakad-lakad sa sand, ganyan. Tapos, pero mamaya-maya pa kasi ano pa lang eh, 4 o'clock pa lang, so mga 6 o'clock para hindi naman masyadong masunog kami. Ang hirap pa naman kasi yung mga bata, parang nasanay na lang sila na malamig. Ngayon lang talaga yan guys. 9 months dito, halos malamig. Tapos, actually hindi nga lang 9 months eh, 10 months. Kasi late nag-start yung summer. Dapat ang summer dito, December pa. Eh, ang lamig-lamig nga ng December. So, na-late yung summer. Ngayon pa lang nagsisimula, January. Kaya yung mga bata, hindi sila masyadong adjusted sa ganitong heat. So, ayun lang. Dami nating kwento. Check na natin kung ready na yung pagkain. And guys, so we are here in Glenelg. Mimi was acting up. Yeah. So we decided to pull over. Yes, my love. You want me to carry you? Oh, thank you. So yan na nga, Mimi sa acting up. Kaya Ay, unicorn candy. Ayaw niyang bumaba. Nagpark na kami kanina sa bahay namin. Ayaw bumaba. Ayaw init sa kotse. Coffee shop? Think so. So, naganap kami dito ng pwede namin puntahan. Nandito kami sa Glenelg. Sayang kasi si King nag-work siya pero nakauwi na siya. And maybe mag-ice cream kami. That's where we're going. It's hot. Oo, it's hot. Bakit kasi naka-long sleeves ka ate? I'm cold this morning. Oo, I'm cold this morning. Yeah, so that's a spot there guys. Unicorn Eats. So we've seen it a bunch of times. We just never actually... Oops, music. We never actually stopped by it. You know, Unicorn Eats. Wow. Cool. Happiness in Mimi. Is that the place of happiness? Ay nako. Ayun, so we had a good little snack. Mimi's revived. We're back in the car. And gusto ko lang i-rate yung pinuntahan namin. Grabe. Grabe siya para sa mga bata. Talagang parang complete package rin siya. And at the same time, para sa mga parents, meron din siyang pa-kick. Kasi yung in-order ni Andy, slushy siya na merong konting alcohol. So, meron din silang slushy for kids. And then, complete package for the kids kasi pwede ka mag-party doon. Meron silang ice cream, may shake, may fries, may burgers. Lahat na. Tapos, very colorful. And they are selling candies, stuff for drawings. Bumili nga si Alia ng pencil. So, yun. Kung gusto ninyong dumaan doon sa mga Filipino na taga dito po. Dito lang yan sa Glenelg. Anong part ng Glenelg, Daddy? I think that's Moseley. Sa Moseley, malapit. So yan, on the way na kami ulit sa bahay. Tignan natin kung bababa nito si Mimi. She should. Kasi we might go to the beach later. Di ba, Daddy? Yeah. Is Sammy's coming? Yeah. Gusto lang namin yung medyo hindi makulimlim pero kasi nga dumidikit sa skin namin yung init, talagang burning, itim ka talaga agad. This is the Bottega ice cream. Masarap din dyan sa Bottega ice cream. There's not that many people here pala. This shirt looks good. Mayroong bihira magiging madalas tayong makakita ng mga nakahubad, naka-bikini lang. Especially dito sa Glenelg. Naka-teabag, swimsuit. Sarap! You're eating again? So yun. Mag-prepare siguro tayo ng konting food. Going to the beach. Si Mimi pato kumakain. So hi guys, eto na kami. Naka-ready na dahil sabi ko sa inyo kanina, diba, magbe-beach kami. So, na-prepare na natin ang ating mga dadalhin sa beach. Kaya naman, halika na. Mag-shades pa ba ako? Hindi naman na masyado masikat yung araw. Magpipiknik kami sa grass and then yung mga bata hayaan namin tumakbo sa sand para makapaglaro sila. So, it's gonna be a good day! Let's do this. Welcome to the vlog. And so we decided to go to the park. It was actually... So we're here at the Parkside beach. Sammy's waiting for us. We got some pizzas. But as you can see, it's a little bit cloudy now. Kanina grabe sobrang mainit and blue skies, but now it's she wants to run off. It's just full pace running. and man, what happened? It was like bright blue skies. Now it's all cloudy. So yeah, we're here now. We're gonna have some pizza in the park before we swim. Kids will sit on the grass. You want your chips? And then we'll make this into a table and you can eat your chips. We'll make it into a table bed so they can eat chips and drink water. A little bit cooler now, isn't it? Oh, we were at Glenelg and it was scorching. Yeah, they have alcoholic slushies. Sweet, babe. That's alright, I'll eat it. These are sweet potato fries, babe. So they're like salty but sweet. Try some of it. What's up? Yummy. So girls are having their picnic. Shut up, man. Don't eat too many, babe. Ng hangin, guys. Ito lang kami ni King. Sila na lang doon ako. Sayang kanina sobrang init. No? At least hindi kami iitim. Kaso lang, ayan na, mahangin siya. Malamig lalo yung tubig. Ah, nabasa sila. Oh my God. Ayan, lamig-lamig. Sila. Hey. Paminsan-minsan talagang yung mga bata kailangan sakyan mo yung topak nila, no? Pero okay naman. Dito. Pagkatapos namin mag-beach kanina. Ayan, si Mimi nakatulog na agad. Pinaliguan ko. Tapos, kasi para ma-feel better siya. Diba? Usually, mga baby, mga mommies. Ano yan? Pag napapaliguan, nagiging hawaan. Ay, sorry. Ay, gumana ng tripod ko. Yun, yung sinasabi ko nga. Yung mga babies, kapag tapos mong paliguan, nagiging hawaan sila. Kaya, pagkatas nila matulog, ay, pagkatapos nila maligo, tulog agad. So, ayan ang nangyari kay Mimi ngayon. Tulog na siya. Kaya makapagpahinga na tayo. And gusto ko lang ulitin sa inyo na nag-enjoy kami dun sa unicorn place na pinuntahan namin. Kaya I'm sure babalik kami dun. So, ayan mga zoops. Tayo ay matutulog na ulit. At magkikita tayo tomorrow. Sa lahat po ng mga bago dito sa aming channel, sana po patuloy nyo pa rin kaming panoorin. So by that, please subscribe and follow. And sana ma-enjoy nyo yung mga videos namin. Thank you mga subs ko. Good night.